Ano? Wala, di ba? Pakita nga. Wala man. Pakita nga. Wala. Nagkukwentuhan lang kami. Seryoso talaga. Di pakita. Ah. Sasabihin daw si James. Biro lang po yun. Yung sinabi ko, wala din sa may jowa na. Nagjuwa na nga daw siya. Yung una muna. Po yun, yung sinabi ko. Hindi yun. Yung ano. Alin? Hindi. Yung ako yung may nagsalala kayo. Ano yung Muslim doon? May jowa siya. Ano siya? May jowa ka na? Tanungin mo. Papakita mo yun eh. May sasabihin daw si James. Biro lang po yun. Yung sinabi Ano yung sinabi nun? Wala. Hindi, sabi niya, may jowa na nga daw siya. Hindi yung sabing marami. Ano yun? Marami daw siyang in-order sa Shopee. Marami. Alam mo ba? Hindi mo pa nga yung pinag-ano. Marami. Ano nga yung biyabing? Mamaya. Ngayon na muna. Okay. seryoso ka sa jowa mo. Mahal na mahal mo siya. Ilang percent? Wait lang. Wala tuloy. Wala, gusto na Gusto mag-start sa ano? Sa ibang planeta. Yung hindi mainit. Ilang percent? Ilang percent yung pagmamahal mo sa jowa mo? Ano? Siguro nasa ano? 500%. Grabe. Grabe, 500%! Ay, ito na lang! Yung marami! Yun lang daw sa jowa niya. Doon sa naano. Na full. Full of. Ayan. Grabe ko. Si Bernadette kaya! Kinikilig pa din. Kinikilig yun. Tinatry ko to! Kinikilig pa rin sa Tingnan mo mulay. naman to. Ah. Oh. Ba't naman ka nagsasabing mag-aaway? Simulan mo kasi yung vlog. Panoorin mo! Panoorin mo nga. Panoorin mo na lang! Biro lang po yun. Yung sinabi ko, wala din totoo. May jowa na. Ayun na. Seryoso ka sa jowa mo? Gets ko. Sinabi ni Eugene sa una-una pa. Ilang percent? Tapos nagbawi lang sa niya. Ano? Sa naisip niya to, baka mag-gawin siya. Nagmura. Latong! Latong! Ay, tabi. Ay, tingnan mo. Kuya Benz! 500% ganon. Mahal ko yun. Kahit ano, minsan niloloko ko. Hindi ko niya naloko! Di ba galit kayo? Hindi ko to niloloko, promise. Oh. Yung si... Kamali siya. Nakakapil siya magmalay. Oo. Pangalulong sipatin ka. Si Kaya. Hindi, umpisa natin dito. Sabihin daw si James. Biro lang po yun. Yung sinabi ko, wala din totoo. May jowa na. Okay na. Seryoso ka sa jowa mo? Mahal na mahal mo siya? Ilang percent? Ilang percent yung pagmamahal mo sa jowa mo? Ano? Siguro nasa ano? Ginigisa ka na. 500% ganon. Mahal ko yun. Kahit ano. Minsan niloloko ko. Ay. Kailangan natin malamig kahit mainit. Meron dito isa eh. Oh, bakit? Saan? May bawi din dito eh. May bawi din dito si ano. Si Iman. Oh, Seryoso pati. Saan? Wala pa dyan. Dito yun. Luto na! Bumalik ko sa buong bawi. Sana all talaga. Ay, dahil. Nakikita tayo sa Ano? paksiw. Sana all talaga. Ay, kumusta ka daw? Kumusta ka daw? Kaya lang, tato. Sana okay yan. Kumusta yung luto mo dito? Ikat daw. Wala yung kat. Yung ano nga yung Kuya Benz sa una. Abangan mo na lang vlog. Ay! Hi mga guys! In love.
Sana all. In love, sana all talaga. Sana all. Sana all talaga. Ang sungit-sungit mo pagkasama mo si Ate Mo. Yes. Ay, nasita. Taba ako. Hindi man ba niya dati sa naman. Reaction. Sino na ba niya? Amo nasa dit na. Kumuha nila. Magkasa ko dito. Thumbnail mo dyan, kinilig si Badit. Amo. Ako. Amo pala. Bit. Kita naman sa video, kinikilig sa likod mo. Kinikilig ka. Kinikilig na lang po ako sa ibang relasyon. Yan na. Naan talaga. Ayan, break time. Edit time. Break time, edit time. Nagatcho. Break na kayo. Vince TV, Badit. Alamid. Pagkati sila. Oo. Ayos ay. Lupat ay. In love no? Ako yung music. Namumula. Wala. Oo. Ay, sa story. Ay, di. Ano? Song-song. Sino nakararating lang nagtinda. Lagyan ko ng clip. Tapos Oo. Tinda sila doon sa sentro ng bato. Hindi, ayaw ko. yung video, kukunin ko yung Kasi clip. sa uli, nagbawi. Ibibigay ko sa kanya, tapos tabi niya pagtulog. Hindi daw siya tinili. Oo, kasi sa huli daw, bumawi. Tapos lalagyan ko ng slow mo, tapos namumulak-lak. Ano? Pagawa mo sa naon. Nagkuyan ka naman. Masarap. Siya na wala ka-expert mo na. Kapag-uwi ko na lang. Ano oras na yung ito? Ha? Ano oras na? Ay, wala ko na mag-deliver. Mag-deliver pa yan. Mag-deliver na. Walang soap ya. Pag-overreach ko sa cycle mine. Ay, nanood ka na. Yan na. Di ba na ito nagsilong? Di man. Ako sa lead guitar sa... Nag-lead guitar ako. Di ba ito nagsilong? Oo. Ah? Bada mo ito ko. Cycle man. Kaso, dapat ka magsilong kanda. Ano, sana ka lang. Mata, 6. Ano, sana ka lang. Cycle. Nagtawlag to. Nag-concert. Ano pa ng concert? Kantahan. Kantahan. Sigalaw ka to. Ano mo na yung vlog natin ngayon? Ay, amo. Ata. Ay, kaya ba musiko? Isa. Sabi ko, bukas. Kasi ba kayo dyan? Sabi, bukas kayo kayo. Ano nga ka? Mas dako na sa bagong open. Pag sabi ko, bukalis, okay ba kayo dyan? Buka kami okay. Di ba ka na yung para sa mga palainugan? Ang sinabi mo? Sabi ko, masarap di pulutan. Ha?
naman. Hindi na kami nagpicture din kinanta na so. Cha-cha-cha. Asin daw tapos sa lagdagan ko. May balik ko. Asin daw. Tikman mo, tikman mo. Ang daming nag-ukay-ukay dyan. Yung ano kasi, yung... Palak. Kuya Ben. Abutan mo na. Ano yan? Kahit na yun. Ano yan? Pipino na. Tinan ko! Tinan ko, tinan ko! Ano yan? Tinan ko nga! Tinan ko! Tawag na. Ano na? Tinan ko! Akin na! Ah, nakabihis si ano. Si Badit mga ipupunta nata. Yan o. May date po ako ngayon. Saan punta? Pagsasabay-sabihin. Ah. Fireworks naman yun. Kasi tol yung ano tol, yung video sa kanya. Hinihintay niya ano eh. Sari pa ugali ng tao. Oy talaga. Aray! Biro lang po yun, yung sinabi ko, wala din totoo. Biro. May sasabihin daw si Jane. Yung ano, bulog. Jin, purog ka ba? Bakit? Pasanaan ko talaga. Lupit ang background dito ni Jake. Parang malararat yun. Ano? Yes, yun yun. Ay, yan. Ayun sa hindi. Sa ano? Wala. For temporary. Malupit talaga. May sasabihin daw si Jane. Okay na, wag mo na yung ano yan. Bye. Lahat pala maiksi lang. Copyright. Ano kay Gito? Tanang talaga. Kinikilig talaga yung mga no. Maski nakatalikod parang nabat ko nagingisi oh. Ano siya? Ganda ba naman ang ano ko? Oo. So hanggang dito na lang muna po yung video na to at maraming salamat. Uwi na po kami at wala namang ano. Wala po yung... Ikaw. Bye-bye. Badit. Uwi na kami. Tol. Bye-bye. Sunod lang ako, may bibiling kami. Oo. May date pa po ako. Oo. Ay, nakapamili na tayo ng paninda kasi may sayawan. Ano? May sayawan mamaya. Inano lang natin to. Inalasan. Inutang. Alak, sigarilyo. Testing na. Huwag naman ito na bantayan dito sa tindahan. Hindi ko sure kung makapasok ako bukas.
Ipinapamalitan niya mo. Hindi.